Ito na mga kastudyo, luto na po ang ating pork sinigang. Tingnan natin to. Wow, mayroong taba, mayroong laman, mayroong gulay. Malapot din po yung sabaw niya mga kastudyo. Good morning mga ka-studio. Today's episode po, mag-outdoor cooking na po tayo. At ang lulutuin ko ngayon mga ka-studio ay isa sa paborito nating mga Pinoy. So ito ang pork sinigang. So nakabili ako mga ka-studio ng 2 and 1/4 kilo po ng pork belly. Ito yung gagawin natin na sinigang mga ka-studio. Sobrang sarap nito kasi ito kasi yung pork belly ba, parang juicy sa ba dahil sa taba. Kasi alam naman natin po yung taba nakakasama sa kalusugan, pero yun yung masarap talaga, lalo na dito sa sinigang. Pero gusto nyo po, pwede din po kayong gumamit ng buto-buto. Malasa din po yun. So ito po mga studio, tara simulan natin itong hiwain. Hirap tayo hiwain tong mga mayroong taba ba, lalo na pag yung kutsilyo nyo mga studio hindi ganun ka hait. Talim. Ha? Talim. Hindi ganun ka talim pala sa Tagalog. So baka souvenir po, bibili tayo ng mas matulis na kutsilyo. Hirap talaga iwain tong mga taba oh. So ganito kalaki mga studio. Medyo malaki to siya nahiwa kasi kapag medyo naluto na siya, liliit naman to siya, mag-shrink siya ba. Ito yung maganda na part mga studio, mayroong taba tapos mayroon siyang unod. Bukog. So next step mga studio, magpakulo po tayo ng tubig. Ito po. Medyo mainit na po ito siya. Tapos ilalagay ko na dito yung kamatis. Okay, gandahan lang. Tapos itong sibuyas. Sibuyas na puti po ito. So hayaan natin to mga studio ng ilang minuto po. Tapos after nito ilagay natin yung karne natin. Okay na to mga ka-studio. Lagay ko na yung karne. Gandahan lang po para ditang piksan, kainit ba ni. So pakuluan natin to mga studio ng mga 25 minutes po. So saka kayo mag-count ng 25 minutes kapag kukulo na po. So takpan ulit natin, balikan natin mamaya. After 25 minutes mga studio, ito na po. So at this stage mga studio, ilagay ko na ang gabi. Hayaan din natin itong gabi mga studio na lumambot. So kuluan ulit natin to ng another 25 minutes po
para sumabay din po yung paglambot ng ating pork belly. Ayan, balikan po natin ito mamaya. So, okay na to mga kasudyo. So, para mas lumapot yung sabaw niya, durugin natin yung ibang mga mga kasudyo, gabi. Mga 5 piraso ng gabi. Ano ba dito? Ito. Para lumapot yung sabaw. Ito yung strategy kung magsudyo, same lang po sa nilaga ba. Yan, medyo malapot na yan, okay na yan. Para mayroon pa tayong gabi na makain. At sa nakikita nyo po magsudyo, ayan, oh, malambot na po yung ating karne. So next step na po tayo. Maglalagay tayo dito ng sinigang sa sampalok. Original po. Yan, 3 po yung gagamitin natin dito mga studio. Depende po yan sa preparation po. Kung gusto nyo po yung maasim na sinigang. Maliliit po ito. Na pouch ba? Kaya 3. Tsaka madami din tong karne natin. 2 and 1/4 kilos po kasi yan. Lalagay din ako dito mga studio ng asin. Mas prepare ko yung asin compare doon sa patis. So ayan, asin, tapos black pepper. Mix natin mga studio. Yan, nag-aamoy sinigang na po. Dagdagan ko pa konti yung black pepper mga studio. Malapit na po itong maluto. Lagay ko na yung additional na gulay natin ng studio. Unang-una, mayroon tayo ditong radish. Mayroon din tayong okra. Mayroon din tayo ditong sitaw, batong sa Bisaya. So ito na, ang ganda na ng sinigang natin mga studio. Hayaan natin to mga studio ng mga 5 minutes para maluto yung gulay natin. Balikan natin mamaya. So ilagay ko na mga studio yung talong. Saka mayroon dito ditong siling haba. Lutuin natin to yung talong mga studio, mga 2 to 3 minutes lang po. Madali lang po maluto tong talong. Sarap na tingnan, no? Ako, ang lapot ng sabaw. Likan natin para hanggang sa maluto tong talong mga studio. Tapos ilagay natin yung final ingredient natin, yung kangkong. So, ito na mga studio. Luto na po ang ating pork sinigang. Tingnan natin to. Wow. Mayroong taba, mayroong laman, mayroong gulay. Malapot din po yung sabaw niya mga studio. Lagay ko na yung final ingredient, ang kangkong. So ayaw natin ma-overcook yung kangkong mga studio, kaya ang gagawin natin dito, papatayin na po natin itong apoy, tapos takpan lang po natin hanggang sa maluto yung kangkong. After yan, ilipat na po natin sa serving plate. Po, ang sarap nito mga studio.
po, kainan na. Ito na po mga studio, luto na po ang ating pork sinigang. Naku po, nangangasim na po. Nangangamoy asim na. Sarap na pong kumain mga studio at nakita nyo naman po yung sabaw niya. Malapot. Malapot, Oo. oh. Ito yung masarap talaga kasi pork sinigang with gabi. So, before tayo mag-start mga studio, flex muna namin yung kakulab namin mga studio. Walang iba kundi si Lara Let's Eat. So, siya po ay isang mukbanger rin po na taga Malabon po. Pinay din po siya. Oh, Pinay, mahilig kumain. Oh, mahilig kumain kaya gumawa po siya ng YouTube channel po na mukbang. Kasi katulad namin mga studio, kami po ay mahilig talagang magluto at kumain. So kasama ko pala ngayon mga studio yung kapatid ko. Hello po. So siya po si Akdam, siya po yung cameraman namin mga studio. So wala ngayon si Mrs. mga studio kasi kuan ba mayroong nilakad. Importante po kaya ako lang po mag-isa ngayon. So yung kakulab namin mga studio, si Lara Let's Eat po. So para mas makilala nyo po siya, check po natin yung short clip po niya. Pasok! Cue na po mga studio, after this video po, puntahan po natin Lara Let's Eat. So kami po, yung schedule namin is 7 PM, kay Ma'am Lara naman po ay 7:30 PM. So magkasunod po, kaya please like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell mga studio. Suportahan po natin po yung mga kapwa natin Pinoy po na mukbanger. Maraming salamat po, Ma'am Lara. Opo, maraming salamat. So tara, pray muna tayo dam, ikaw may lead. Is us, O Lord, and this time foods we're able to receive from Friday day for Christ our Lord. Amen. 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 So tara, ngaw na tayo. Kani? Oh, Kahumuk ra ba ni masa na imo no? Gasa ni. sala. So yan no. Sabaw natin, sabaw Oh, na. meron kami ditong iniwalay na soup mga ka-studio para pwede namin mahigop. Kuha lang tayo nang. Oh, Yan mga studio nako oh. Yung man sa kahumuk no. sobrang lata na po. Perting lataan na. Adi po 30 sakto ra ba? Nga pagkalata. Mo ni lami gyud nga. Sinigang. Kain po tayo, Ma'am Lara. Kain po tayo, Ma'am Lara. At sa mister nyo po. Opo. Kain na. May asim talaga no? Mm. Sinigang, paborito yung sinigang sa gata. Yan o. Teka, humok. Kamutol natin yung inog. Yan o. Grabe ang lambot ng kuha na. Ang lambot ng karne mga ka-studio. Tama ba yung timpla ko dito? May talong din. Higop to sabaw. So masarap to siya itong sinigang lalo na pag umuulan. Sobrang sarap po ng karne niya. Mo daw, apa pala? Napa? Ihamong naman kausang karne no. Hamong nga lang gagnay nga hiwa ba pwede ray hamong nitso. Grabe pa talaga ang lambot. Kagandahan dito mayroong mga kuan bagulay.
May sitaw, talong, kangkong, okra, Mm. tsaka gabi. Grabe, ang dami no. Kumpleto po talaga. Uy mo na mo. Hmm? Wala na. Kain tayo mga kastudyo. Sa lahat ng sumasabay sa amin ngayon, maraming salamat. Tsaka wag po natin kalimutan yung kakulam namin po. Lara, let's eat. Ilalagay po namin sa description po yung link ng channel niya tsaka dito po sa gilid ng video nito. Maraming salamat ma'am. More blessings po para sa buong pamilya niyo po. Ingat po tayo sa COVID po. Ingat po tayong lahat. Mm. Malapot na maasim no? Sakto lang yung asim niya ba? Mm. Tsaka yung pork belly mga studio, juicy sa ilalim mo no? Dahil sa pagkalambot niya ba? Madami talaga tayo sa kanin ko no? Pag kuha, sinigang, Hmm? kaski kanon. Sarap din kasi ng sabaw. Si Sax kasi mga studio gumawa ng mudjol ngayon. Paborito niya to mamaya pag uwi ko. Dadalan ko siya dito ng sinigang kasi gustong gusto niya talaga yung sinigang. Kung available lang sana si Sax, naku po, ang lakas siya kumain ito. Busy sa modul. Nag-aaral kasi siya mga kasudyo. Ganitong hiwa oh. Isang subukan lang. Subo natin to. Ang sarap eh. Gusto ko yung may ano ba? May taba, tapos may laman. Parang ganito. Yung kombinasyon niya ba no? Combination kasi. Para hindi masyadong nakakaumay yung taba. Masarap din kasi yung taba. Oo. Lalo na pat malambot. Oo. Gumigiling-giling, gumiling-giling. Sakto talaga yung pagbili ng Yung iba yung gagamitin na yung ano, yung paa. Anong tawag yun? Yung pata. Pata? Pwede din yun oh. Pata ng karneng baboy. Depende kasi sa hilig yan ba. Oo. Mayroong mahilig talaga sa pork belly ba. So yung pata kasi ng baboy, meron niyang siyang amoy kunti ba. Pero nawala naman yung amoy kung gagamitan mo ng kuan, ginger ba, yung Oo. luya ba. Luya. Yan, ubos na lang. Grabe, sobrang dami pala doon. Dami nitong minuto natin. Madami din mga kain at dito. Mga 3 pamilya. 2 and 1/4 kilos yan. Last. Last pa. Itong kung ano laman. Mayroong kung ano kangkong ba. Sarap din. Gamit namin dito is Chinese kangkong. Ito lang kasi yung available sa palengke ba. Yan. Ha? Busin mo yan, oh. Nabusog ka ba? Paborito niya, sinigang din. Cheers tayo.
Sabi, tahimik ngayon dito, no? Mm. Panalong panalo po, ang sarap po ng pork sinigang. Hindi naman siya mahirap lutuin mga studio, madali lang po. Madami lang talaga yung mga ingredients na ilalagay nyo. Pero tama yun kasi para mayroong gulay tsaka mayroong karne. Ba? Yan mga kastudyo, busog na po kami mga kastudyo. Ulitin ko po yung kakulab namin today po, si Lara Let's Eat po. Suportahan po natin sila mga kastudyo at may schedule din po sila na upload ngayong 7:30 po pagkatapos ng video namin today po. Opo. Maraming salamat po. Maraming salamat po Ma'am Ma'am Lara, Lara. sa buong pamilya nyo po. Yes po. Shout out po muna ako. Shout out kay Maiko Ampar from Negros. Nasnas TV. Jennifer Pichan Graho. Gradjo or Graho. Jasril Harvey Mendoza Cabrera. Chin Loren Juson from Katarman, Camiguin. At yun na po muna lahat yung shoutout mga studio. Ikaw meron ka? Oh, shoutout. Shoutout nga pala sa mga kasamahan ko sa Robust Fitness Gym. Sila si Jerem, Jim Rian, RJ, sila Mark, Marco, Clark, Carl, Taguro. Saka yung iba na hindi ko pa na banggit, shoutout sa lahat ng members ng Robust Fitness Gym po. Maraming salamat. Shoutout din kay Boss Eric eh. Oh, at saka sa may-ari. Oh. Munti ko na nakalimutan si Boss Eric at saka si Ate Cherime. Salamat sa lahat. So hanggang dito lang po kami mga studio. Maraming salamat po sa panonood sa episode na ito. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod po. Bye-bye.